Kalokohan, Tatsu Pangambangan. Tatsu kami yung birthday ng brother. Wala pa si ano. Nilibre po kami yung mga may birthday Tatsu Kapambangan. Si brother. Ano pangalan mo? Tsaka si Ate Bilen. Ate Bilen, kaway ka naman. Birthday mo ka ako. Wala. Isa lang ang alam ko. Kumaway ka nga ako birthday mo, yun o. Hello, vlog. Hello, vlog. Wala, ang dami dito. Marami tayo. Hindi, pakita mo ang ganda niyo. Maganda rin sa mga. Ito crowded Pa ba? libre, reklamo pa kayo. Saan? Ayaw ka. Hindi na tayo pwede pa. Hello. Hello, Kachi Kapambangan. Ayan po yung mga kasama namin. Wala ka pala na, kumawaya ko wala pa. Meron na. Kaya ba, may isang pa. Ano yan, ano yan? Kaya ba? Di ba tayo pwede mag-umpisa? Alam ba man? Alam mo. Dali nga lang. Sila ba yung Jerry? Ayan, Kajing Kapampangan. Na-invite mo kami sa birthday ng aming brother and sister. Dito sa yung kanin nila kulay bird eh. Bird. Kita ko to, oh. Balot. Ang mga pampalakas ng tuhod. Dynamite sila, oh. Try natin mamaya kung sasabog, ah. Isa lang, baka mamaya mawasak tong building. Ang daming pagkain po dito kay Kapampangan. Kumuha ko ng balot kaso hinahanap ko yung sisiw. Nasa kaya yung sisiw nitong pangan? Natin pa puro kong susundagol, oh. Susundagol. Di ba King Kapampangan mo manata ka ng Denny? Susundagol. Ayan. King Kapampangan. King Kapampangan ang sarap nito, oh. Ala na lamang pala. Nakuha ko lang. Sarap. Ito. Ay, wala na. Balot. Balot na wala, walang sisiw. Ito daw po ang dynamite, Kajing Kapampangan. Tingnan natin pag kinagat natin kung sasabog. Manghang pa rin. Manghang. Matanda. Tikman natin yung pansit niya, pansit na bibang. Ingaw. Okay na, mahal. Ha? Ingaw. Ako na. Pwede na ba itong palitan? Pwede na yan. Ganito plat. Ano to? Ang Dugo. red wine pala, red wine. Ito po pala may birthday yun, si Kapampangan. Si Tita Arlene. Birthday po ng kanyang darling. Nilibre po nila kami sa si Brother Louie. Salamat po sa masarap na lunch.
ngayon naman po ano tayo, pangimagas lahat. Ayun, kung masarap. Kita tayo ng halo-halo. Okay. Yellow. Halo-halo. Dapat mamaya yun. Kanina kaya halo-halo na ngayon. Banana kunyelo. Kanina halo-halo. Ngayon, banana kunyelo ang kinuha ko. Banana kunyelo. Ay, mga ito. Anang uwa. Try natin yung kanilang banana kunyelo. Kupangan naman niya kapag nakita siyang kanya, halo-halo na yung peman. Tikman natin, sa Pampangan. Ano lang to, saging at saka pilihan. Sarap. Si Pastor Aris. Hello po. Gagawa ko po siyang halo-halo. Halo-halo. Sa Kapampangan halo-halo.